Men, men, men.
Tulog. Ben. Ang ina siya kaya na ito na or dito milo or may kapunan
Ano ka na?
120 kayo. 160. Dahil kapag sabi ko tapos
Ilog.
Salamat. Yan mo ko. Ito na kang tayo.
live.
pala.
Ano ba yun?
Okay. Bakit?
Sino ba hindi malayo? Ano si David? Awal ko tayo man ako. Eh, baka naman. Ikaw na ikong ayaw ang gagaro. Ano si David?
Di ba mga nag-agi pag yan.
Manilo ko ka ng kambo.
Ciao.
Lapit siya.
Oh my.
No. What's all? Oh.
Uy, God.
Go, go na.
Ito. Taluma. Walang pal. Buwoy. Yung sombrero na buwoy.
lang lalagay.